So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-record dito sa apat na programmable buttons na ito. Ayan, pwedeng-pwede kayo maglagay ng sound effects dito sa apat na to. So, paano nga ba? Una, imamax natin itong mic volume. And para sa akin, nakamax din itong music. Tsaka itong record. So, ayan na nga. Unang-una, pag pinress mo siya ng isa, ibig sabihin wala siyang laman. So, para malagyan natin siya ng laman, pipindutin lang natin siya ng matagal. And pag narinig mo yung recording, i-click mo na yung gusto mong i-record. So, try natin. Recording. Wow! Congratulations! Ayan, bibitawan mo na siya kapag katapos na yung recording mo. So, pakinggan na natin. Wow! Congratulations! Okay? So, para mabura naman ito, or nagkamali kayo, gusto nyong burahin, didiinan nyo lang ulit siya ng 2 seconds. Deleting recording. Ayan, may magsasalta naman deleting recording. Recording deleted. Tapos pag nag-flash na siya ng isa, magsasalta ulit siya, recording deleted. So, na-delete na yon. Okay, lagyan natin ulit. Recording. Wow! Congratulations! So, pakinggan na natin. Wow! Congratulations! Oh, 'di ba? Ang galing.